Patuloy na iniimbestigahan ng mga miyembro ng Pamplona Municipal Police Station ang nangyaring pamamaril Sabado ng madaling araw, Pebrero 13 sa Barangay Magsusunog, Pamplona, Negros Oriental. Sa naturang pamamaril, isang Mark Vincent Gela, 10 anyos, ang nasawi habang 3 pang menor de edad ang pawang residente sa lugar ang nasugatan. Sa inisyal na imbestigasyon, napag-alaman na kasama ng biktima ang kanyang ama na si Melvin na pumunta sa bahay ng kanyang ina upang tulungan ito dahil dumanas ang hypertension. Nang naroon na sila, nakarinig ng putok ang ama at nang suriin ay nakita niya ang kanyang anak na may tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan, kasama ang mga nabanggit na biktima na may mga tama rin ng bala na pinaniwala ang galing sa isang improviser shotgun o sumpak. Naglaro daw sa kusina ang mga batang iyon nang nangyari ang pamamaril. Dinala ang mga biktima sa Tanay City Urgent Care Clinic para sa agarang paggamot, ngunit dideclare ng attending physician na dead on arrival ang nasabing 10 taong gulang na bata. Balita mula sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kinisika K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita sa Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.